Hi guys! Good morning mga people. Ito na naman si Aling Nina and welcome to my vlog. Today's video guys is something like exciting kasi yung travel buddy ko na si Mangski ang ipakukuha ko sa video at ipaparecord ko sa kanya kung ano mga kaganapan kasi mamaya may magbe-birthday at saka palaspas din. May pasok din kasi ako kaya tingnan natin kung paano niya kinuha. Kaya don't miss to watch it guys, yung vlog na to. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel, Aling Nina, Buhay OFW sa Taiwan. See you later guys. Open ba yan? Open. Bakit? Ihulog sa dapay. Ano ihulog? Hindi ko naman magpadito sa telo. Tapos na ano may basket ako yung hatag yung lugar address. Okay. Happy birthday! Boy, wala ka bang ibang, boy? Sino ba kayo? Ibang po natin. Sige na, wala nang ilaw. Wala nang apoy. Ay, bakit nagpapabili din siya? Hindi. Nare-remind daw. Ano yan? 7 years old? Yes. Question mark. Ay, question mark. Bakit walang ano yan? Walang apoy. Apuyan mo na yan, bakla. Wala na eh. Apuyan mo na si bakla. Bisaya. Apuyan mo na siya. Happy birthday, bakla! Agoy. Yan ang mga pagkain. Dami. Uy, nasa na yung ano mo? Nasa na yung video mo? Uy, iyot! Nasa yung video mo yun? Sa dito! Uy, iyot! Yung video mo! Oh my gosh! Pauwi na siya! Nagtiti na lang yung kalit. Ano na? Okay! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you! Ano ba? Thank you! Happy birthday! Wish muna, wish. Talent! O, sige na. Mga gusto mo din makakanta eh. Yehey! Gutom na kain na kasi. Nakunan talaga? Gi, kain na. Melody, nasan yung gunting mo? Kaya nga, ipadala ng video ko. Ano? Madam, kain na. Uy, Jen, kain na. Kati Melody, Boy! May dami pa siyang bit-bit saging, oh. Ano? Ba't ganun yung suot mo sa bata? Sabi niya, suotin niya yung sapatos ng amo ko. Yung sapatos niya nilagay sa box. Masakit pala sa pari ko, di ba? Sabi na lang dadaling ko. Kasi nga, papasok ako. Kain na! Happy birthday, Dragon! Salamat! Kain na! Kain na. Wala talaga sa gala. Kasi nga, papasok. Agaling ka? Pumasok ka din! Kaya mo na yun. Spaghetti! Toyo! Wala pa si sis niya. Ayan, ganda mo ngayon ah. Oh, siya matawag yun? Talaga? Ang pangit mo kaya pag nasa bahay ka lang. Oy, Duran! Oh. Duran! Boy! Yung cellphone mo na lang ikunik mo dito, boy. Bakit? Ano man yan? Nag-ano ka na? Cellphone ko na lang ako. Kain muna. Yung jowa to. Kain na. Bigyan mo na sila ng plato. Uy, mga plato. May napili din eh.
Meron dito na video ko. Ano, lalapit ko sa pagkain. Yay! Eh, ano to ni ate mo ninay? Bablog niya. Uy, naman na! Ayun nga, gamay. Dito. Oy, baka meron daw lighter boy. 20, yun. Anong pahingi? May bayad ko maya-maya. Tangin, ang ganda ng buhok mo. Ito yung nasa loob. Sila ng brush. Oo. Isa lang. Ano siya ba nang nasa ilanom? Plastic. Pinulo pa yung tindahan dami. Hindi naman mauwi sila. Ito. Salamat. Tumaubit, tumaubit. Uy, kain na, tay! Hey! Tagal mo ha? Mampa ako na ano. Yan, walang galan. Anong bakit naman na natin ito ha? Kasi, Yung sa ilalim na ano to? Ay! oo. Naiiyak ako sa happy birthday mo. Ano mo? Cellphone. Sayaw! Hagod! Ihagod mo! Mabog pa ka? Sige. Inom mo na, inom. Kuya, awa po. Oy, hawa dia. Kaya, kaya kadaan mo na kung ano ko. Magdanayin ko. Sige, Maricel. Iat ka, guys. Iat ka, guys. Mga maningit ang kantong asawa sa laki wangi. Tukrog ang banay ko.